Dumadaan muna sa screening ang mga donor ng dugo para matiyak na sila'y malusog at kwalipikado. Ito'y bilang paniniyak na rin na maging sila ay ligtas at hindi rin mapapahamak kapag nakuhanan na ng dugo. May mga ilang walk-in blood donors na nagtutungo sa tanggapan ng Philippine Red Cross La Union Chapter para mag-donate ng dugo. Pero ayon na rin sa PRC La Union, hindi pa rin sapat ang supply ng dugo na kanilang nakukuha upang mapunan ang taas ng demand. Nasa 400 blood bags o higit pa ang sanay nakokolekta sa kada buwan ng PRC La Union Chapter, pero hirap pa rin makamit ang target. Galing tayo ng bakasyon. So, meron yung mga nagsasabi na may hindi pa handa na mag-donate ulit. At saka syempre, ang haba ng bakasyon eh. So, yung mga regular sana na iko-conduct natin, natigil tayo konti. So, talagang yung nakolekta natin bago mag-holidays was not enough na i-extend hanggang ngayon. So, tuloy-tuloy yung pangangalap nga natin ng mga dugo mula sa ating mga volunteer blood donors. Nakalatag na rin ang iba't ibang mobile blood donation ng PRC para sa susunod na buwan kasabay ng selebrasyon ng Buwan ng Mga Puso. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa mga universidad at maging community groups. Sabado po ito, January 31. Part ito ng Project DARA or DARA Ti Agtutubo Ranod nga Ayat. This is a project with the Sangguniang Kabataan of La Union. Anong oras naman? Magsisimula ito ng alas 8 hanggang alas 5 or ng hapon. Kung meron pang donor, pagdating ng alas 5, pwede pa rin naman natin silang i-accommodate. So dito po sa opisina namin magaganap ang bloodletting activity. 18 taong gulang si Shane nang unang mag-donate ng dugo. Ngayon, volunteer na rin siya sa PRC. Bukod sa kahalagahan ng pagligtas ng buhay ng iba, sinasamantala rin umano niya ang benepisyo nito sa kanya. Yung benefits po na makukuha ko, free blood typing po, tapos free medical check-up din po. Tapos, gaya din po sa mga iba po na if you give blood po, you can save 3 lives. Since yung blood po kasi natin is nahiwalay po siya into 3 components, which is known as the plasma, platelets, and then packed red blood cells. Inilunsad din ng PRC ang Heroes in Every Barangay kung saan bibisita ang mga kawani ng Philippine Red Cross sa bawat barangay para lalo pang ipaunawa sa publiko ang kahalagahan ng pagdodonate ng dugo at pagkakaroon ng supply nito sa oras ng pangangailangan. Kasabay din nito ang paghikayat pa ng mas maraming volunteers at donors mula sa barangay. Bawat barangay ay pupuntahan natin para makahikayat tayo ng blood donors. So, heroes in every barangay. Ang mga volunteers kasi natin, dapat hindi lang sa disaster response natin ini-encourage. Kasama din po ang volunteers sa pag-sustain po ng ating supply ng dugo. So, ito po ay isang nationwide initiative. Yung Red Cross 143 volunteer na ito yung volunteer platform po ng Red Cross. Kasama po sa team sa isang barangay ay ang mga blood donors. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.